Wala naman para. Walang ano? Namali namin kami. Walang ano? Walang clean kami. Kalaki yung lipat kasi. Baka niloloko ka lang. Ito nga yung mga regular eh. Not my craving. Ay, umulan. Magpipintura ako ngayon eh. Padating na? Hmm. Binataan yung patungan ko ng cellphone ba? Ang ating magandang ano. Ulan na naman. Kunin mo ang speaker sa taas, be. Bye bye, it's my Yan ang aking bisita eh. Wala dyan masama na naman yan. Pagkatalo na sa dalawa yan. Si Rachel! Ate Rachel! Ay, tay! Pa-order nga po akong gabi. Pa-order kang gabi? 30 pesos. Pag hindi ka na busy, dalhan mo na lang ako. Mamaya. Sige ba? Kasi magpapakuha ko mamaya. May order sa akin 3 kilo. Sige, sabay mo na. Sige, salamat. Parang hindi na nila bet yung Tide. Bagay, ako natatapangan ako dyan eh. Sa Tide. Sa Tide. Pag yan ang gamit ko, dito oh. Sugat-sugatan dito. Mary, good morning. Thank you. Update lang ako at malungkot na yung aking dashboard. Umulan, magpipintura ako. Pwede ko ano dito. Hello, ate. Yellow pa.
Init. Amo, nagbunas lang lalo. Honey. Ha? Honey. Honey? Ganito. Dos isa. Ay, Lola, wag ka magagalit, ha? Mga nakahubad ang viewers ko. Ay, ang customer ko. Uy. Pawis ka na. Anong gawin na ni JM maghapon? Ganyan na naman, hilata. Kunin mo yung lapis mo, magsulat-sulat ka naman. Pasipag mo talaga. Oy, good morning, 8 million viewers. Ano tay? Kape? Salamat po yung kundong-kundong. Ayun tayo, oh. Kali ito, ganito. Alin pa? Yan. Dos lang isa. Bukan ito. Apat. Alin dito? Iba-iba to tayo. Wala. Ito na, chippy. Wala eh. Apat lang. Ganito tayo mag-ano. Ka muna sa side. Yung hindi ka nila kita. Yan, yan ka muna ha. Magsasaing lang ako. Good morning, 9 million viewers. Hello, hello. Isda. Isda. Yay. Wisyo. Apakaaga na. Ano? Aga-aga tayo. Ayun. Asa mo pabigla dyan? May asawa pa yan? Yung itsura ng isa, kainit-init na nga ni. May pagkumot pa, pawisan naman. Akin na yung cellphone naman. Silent lang natin.
Good morning, Sis May. Init! Ayan o, tumirak na naman yung araw. Ayan na, magpapabans ng sobra.
Hello, 3 million viewers. Sino kaya yan? Sis May. Ay, naglima na. Yan o, dami kong ano guys. Pekas. Baka dahil matanda na. So, try ko nga. Maglagay. Lalabas yung mga mantika ng katawan ko. Init! Ano yung binili niya? Thank you, bar. Bar brand. Hindi kong may team kita. At, papalit tayo. Wala akong coins na. Mag 150 tayo. Yeah, bigat. Kailangan ko pa yatang i-ano tong bintana. Lihain, no? Bago pinturahan. Ano tayo, guys? Sa Monday pa daw pwede yung aking driver. Ay, bilangin ko na pala yung coins ko. 1, 2, 3, 4. Ilan pa? Isa po ako pa.
pala. 60, 70, 81. Thank you. Ay, gusto mo 50? Mabigat? Kinains ko lahat. Para hindi ka mahirapan. Thank you. Sipunin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 'Wag mismo lang naman wala ako. Yan guys, buksan na natin yan. Ano? Palis nga po. Ano ba? Ha? Palis nga. 17. Patis. Kaya nga. Kaya tayo, bingi tuloy tayo. Tapos ibubulong pa lalo. Nandiyan na ako ganun ka na sa toilet. Lalo kang kahilaan. Hindi ang kayat mo na agad. Ay, saan na yung super? Yat! Tumayat nga. Bilangin na natin to guys. Magbabayad na tayo ng utang. Walaan mo Rose, mga magkano na to? Pag nagpahula ka, dapat may pambayad ka sa kanila. Ano? Sure ka? Higher! Higher! Pahulaan natin kung magkano. Sana yung sipayat. Alokin ko pala. Gusto niya na ako. Magbabayad na ako eh. Ito, babayaran ko na. Para wala na akong isipin. Yung kay Lola naman ang iipunin ko. Yung panggatas ni Lola. So, katapusan ka pa naman, di ba? Ang hirap pala tanggalin. Ayoko namang sirain. Kasi, lalagyan pa ako. Lalagay pa ako. Ayun si Payat. Baka gusto niya ng fines.
tanggalin. Ayoko sirain kasi. Tag dito. Lalagyan ko pa ulit to. Ay! Gosh. Tama. Kasi baka bumili. Adequate. Sabi, wala na pera. Naghalot na ng alkansyo. Ayat! Gusto mo coins? Wala na, nakasila na ako eh. Para 20. Kung na yung panlagay sa center table, Ay! pinuno ko lang. Ha? Pinuno ko lang yung ganito yan. Nasa gitnang ano. Diyan ka nga, nalok din ako. Yun na, no? Yun na. Kunin ko na kasi may babayaran na. Inipis ko ito pambayad eh. Kasi ano, tinalok din ako. Marulin ako din. Akala ko naman, nag-iipon ka nung ano. Pera. Oo. Pinuno ko lang yung ano. Mababawasan yun, nasa center table pala. Sinilt ko. Ay! Nakapiro. Kaya di mo rin. Nakalak pala eh. Naka-reserve mo na yun sa December, no? Pero iba doon, ganun ano pa, di ba nagpatuloy? Oo. Ay, tira ka pa, hindi na ano. Hindi pa ako nakasisimula. Parang wag na kasi mag-ano siguro. Hindi pa kami, hindi si Joyce pa lang nagsisimula nun. Oo, wala pa eh. Hindi pa nga nakakaano masyado. Si Odin, hindi pa rin nakapag-ano. Wala pa masyadong. Sa Dapat akin, mga kahit- bata na lang kasi. Sa akin yun, wala pa kahit ano. Wala na. O baka hindi na ano ni Kuya John. Hindi na magagana. Mga bata na lang. Ang hindi. Ano? Yun nga lang, hindi mo rin mapigilan yun. Ay, wala. Ano gagawin? Kahit gusto mo mga bata lang. Wala yung magulot talaga po din. Balya. Si Joyce pa lang nagsisimula. Hindi pa ako nagsisimula. Si Rodin, hindi pa ako nakapag-ano. Kaya konti lang na ipano ko. Kaya papalit ko kasi yung ano nila. Oo, may yung tira mo nandun pa. Ayan, tagal pala. Dami yan. Hula, hula. Kung ilan. Ay! Sir Ehem. Sir Ehem, binuksan ko na yung alkansya ko. Naniningil na yung Bombay eh. Ma'am Day Loves, good morning. Bibilangin ko na kung magkano. Huwag mong yayain, masingaw ang lupa. Dalawang apat na lang. Ay, ano to? 10-10. 2, 4, 5. 2. 6, 8, 10. 2, 4, 6, 8, 10.
4, 6, 8, 10. 2, 4, 6, 8, 10. 6, 8. Puno sipon 2, 4, 6, 8, 10. 700 bilang ako, sobra. Ay, wala, hindi kaabot. Sobra. 200 isa. 6, 8, 10. Sakit ng katawan mo? Ayan nga yun eh. Ganyan pag... Sa New Star. Meron. Meron. Sa Unitap meron din. Meron sa New Star yung... Alam mo yung testingan ng mga ilaw. Yung hilerang yan. Doon lang. Yung sa may dulo. Two, 4, 6, 8, 10. Ay, saktuhan na. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22. Oh, 2,200 na yun. Nakatuto na ako. Ang kukunin ko lang ay 1,800. Di, may 400 akong tira, no? Tabi na natin. 1,800 lang naman utang ko. Diba? Kabayad na ako sa Bombay, Sir Ehem. Naka 2,000. Anong gusto mo? Dalawang klase pala to, be. Seafoods at ay blue pala to. At beef 18. Blue pala yung isa. Nakabayad na ako sa Bombay. 1,800. Lagyan na natin sa lagayan. Saway kasi yung pay later na yan eh. Pahamak. 2, 4, 6, 8, 10. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18. Ha? 2, 4, 6, 8, 10. 2, 3, 4, 2, 4, 6. Ay. Nine. 1,800. Ang bayad sa Bombay, 1,800. Okay na, wala na akong problema. 1,800. Wala na yan. Ingat. Lapit na ako mag-end. Daw.
Oh, nang. 150, sabay. 150, sabay dalawang ulit. Wala pa akong coins eh. Ubusan ako nito. Hoy, ano yan? Scary ka na naman. Nood ka ng nood ng... Huwag mo nang manahin yung kaduwagan ni Papa. Ano ba yan? Pati ba naman yung kukunin mo pa sa Papa mo? Okay na! Okay na? Huwag mo nang manahin yung kaduwagan ni Papa. Okay na yung... Okay na yung kapilyuhan lang. Yung pagiging, ano, makwela. Huwag na yung kaduwagan. Nung sa Caloocan niya na ano, na destino, isang ano, boarding house, abandonadong boarding house. Paghating gabi, may maririnig ka talagang naakit sa hagdan eh. Ay, ang higaan niya noon, sa ilalim ng hagdan. Rinig na rinig mo may naakyat. Akit baba. Nakatulog na kasi ako doon dati. Apo. Kapalit. Nang, Mama, matay ako ng nakaisi. Ikaw ay nasa aking sabi mo. Buhay akong nagsisisi. ay, Jen, pasa yung ano. Be. Bebe, pasa yung be. Be. JM. Ala. Ayan o, nahulog. Amin na, please. Ay, bakit natin, bud? Ano gilayo? Kalama. Ito binenta ko. 43 isa nito eh. 25, 50. 7 ang 7 lang. Saan kaya ito ilalagay? Wala na talaga akong gummy bear. Yung ano na lang, burger. Even just tonight, die. Hugasan ko itong mga kita-kita niya yung loob na ilang pa. Toge. Mainit. Sana dumating ngayon yung order ko. So, yan na lang ang ating gummy bear. Ay, gummy candies. Hugasan ko yung aking mga lagayan.
Wala na akong pantinda. Hindi pa makakapuntang Balibago. Die, that's not. Gasa natin para. Oops! Kulimlim ang panahon. May nagbabagang panahon. Di ba lang nakakita? Nagbabagang panahon. Okay, you. And you. Konti na lang. Mag-end na tayo. Ikaw, saan kita ilalagay? Meron ako dito isa. Nasaan na yun? Dos. Ang isa. Ramen. Ramen. 18. Saan yung listahan ko kanina? Maliit. Mismo. Coke mismo. Ramen. Beef. Spicy. Ano pang wala? Aray ko. Ano? Yellow. Gising na si Papa mo, Bek? Ha? Gising na si Papa mo? Nandun. Gising na? May papadala ako sa'yo. Bigay mo kay Papa mo, ha? Huwag mo ihuhulog, ha? Nakarating kaya to? Oo nga, naamoy mo. Bigay mo kita pa ha. Huwag mo ihulog na. Sabihin mo galing yung kumama. Sarap na po yun. Huwag mo ihulog ha. Sarap na po yun. Ang tuyo kaya dyan kay ate ko. Piyanto. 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 Marites na nga haba ang life. Uy, it's good.
Ayun yung Reno. Magkano ba yan? 28. Yan lang abe. Ito. No. Tawag Kenzo. Eight. Buti sa trim lang. Wala. Baba na po. Piso. Yeah, masingaw ang lupa. Kawan ano ako. Hanggang 5 lang. Maganda. Yeah, ang bili ka nga tuyo. Pabili nga ako. Ano tayo? Fortune? Mighty? Isang portion, isang kanin. Okay. Ako dati. Nung nasa TRP pa. Kanin ko. Dito pala lang light ko nakatabi din eh. Bakit ka? Baka naman light ko ito. Ah, ya, anong kulay tayo? Wala na. Dapat. Pag dyan mo na iwan. Ate Orlin, good morning. Ha? Meron. Ay, barbecue pala to. Ito lang. Ha? Hindi ata ito maanghang. Roadhouse barbecue. Flavor. Mama, parang sapan. Lobat na ba gabi? Inabot kaya ni Jared yung pinadala ko kay papa niya? Ano, pick up ka. Oo. Kagabi. Binabitbit ko kanina. May po, tig-20 rupees. Para sa Mabel. Ala, may utang ako kuya.
Ay, ano? Magkano yan, kuya? 130 naman. Ito ba kayo pisa tuloy doon? Ha? Luma. Ano, luma? Ito ba tuloy doon? 130? 132 po. Ah. Thank you. Okay na yan? Ay, nakarating. Nakarating. Ay, yung ano to. Try natin. Salamat, kuya. Umabot. Unboxing. Bubble wrap. Ay, ba't ito ang green ang napindot ko? Di ba mix? Ang cute ng lagayan. Yan. JM, look ah. Wow. Pangtinda to be. Ang cute na. Ang nipis lang ng ano, pero ang cute ng lagayan. Uy, nano. Mag-end na tayo. Si Arlene, mag-end na po ako. Ka 1 hour na ako. Thank you, Ate Arlene. Mary, Sir Ehem, salamat po.